Traffic congestion, or just traffic in Pinoy jargon, is a condition on transport networks that occurs as use increases and is characterized by slower speeds, longer trip times, and increased vehicular queuing. When traffic demand is great enough that the interaction between vehicles slows the speed of the traffic stream, this results in some congestion. This is a very big problem in our country, most especially in Metro Manila. As of 2018, traffic congestion in Metro Manila is costing about 3.5 billion pesos in lost opportunities. And it is also giving us problems, not just in the economic side of things, but also on a societal, or most importantly, environmental side. This short documentary will show how three people view this problem in traffic not as a normal occurrence, but as a terrifyingly big problem for all of us. So, yun dahil sa kaya ginagawa ngayon, bumibigat rin ng traffic yun. Nakikita namin na yung sa worldwide hindi ko nagaganap ngayon. Nagkakaroon ng pagsigit sa traffic. Kaya kung iisipin nyo yung laman, para din naman lubuwag yung kalsada natin. Kaya, kailangan muna ayusin. Ma'am Lilia. Gano'n po na po kayo katagal sa trabaho? 26 years. Sa 26 years po na yun. So tingin niyo po ano po yung reason bakit po nagkakatraffic? Una, marami sasakyan. Dumadami sasakyan, pero ang kalsada hindi dumadami. Ano po bang oras yung madalas traffic or anong araw po? Ay, pasok ako. Nasawa ng tawagin. Last na po. So tingin niyo po, ano pong pwedeng solusyon para po masolusyonan yung traffic? Baka meron kang sinasabi, ipe-face up niyo yung mga bulok na sasakyan. So, hindi naman po tayo yung vaccine. Sayang lang. Ayun, magandang araw. Makasama natin ngayon dito si Marcos. Isa siyang commuter. Meron kami mga katanungan para sa iyo na kung ano ba yung bagay-bagay na na-encounter mo habang nasa kalsada ka, bumabiyahe. Unang katanungan, anong route mo papuntang school? So, manggagaling ako sa sa may Boni sa Barangka. Dire-diretso na yun. Oh. Yung jeep ng yung ruta ng jeep papuntang Bali, kung ano yun, medyo may kalayuan din ba ang pagbibiyahe mo? siguro mga lang, mga 20 to 30 minutes. Pagka maaga, nangyari, mga punta dito 9:30 ganun. So yung mga 25 minutes. Sabang bumabiyahe ka, syempre sabi mo, ilang minutes, mga 20 to 30 minutes. Saan ka naman banda nata-traffic? Usually kasi yung traffic bago mag-munisipyo, bago mag-circle. Lalo na ngayon kasi at present may ginagawa na ginagawa yung daan doon papuntang circle. So mas nag-traffic siya. And dahil doon, napipilitan yung mga jeep na mag-ibang ruta na bali in case meron silang ruta talaga na isang talagang dinadaanan nila dahil ngayon may ginagawa, lumilipat sila na ruta. Pero yung ruta na yun, traffic din kasi yun na yung alternate route ng lahat na papunta ng lahat ng jeep na papuntang Gabis.
naman, ano naman yung nidudulot ng traffic para sa'yo bilang isang commuter? Ano, sa totoo lang, nakakapagod din yung traffic. Kasi, siyempre, nakaupo ka lang doon. Kahit nakaupo ka lang doon, nakakapagod din yung traffic. Kasi, nakangalay pag matagal ka nakaupo. Tapos, kunyari, may asthma ka. Tapos, di ba, traffic? Edi, stagnant lang yung mga vehicles. Yung ibang vehicles, yung na-emit na usok na lalanghap mo. Tapos, matitrigger yung asthma mo kung mayroon ka na. Yun nga. Bali, yun nga, sakto, yung susunod kasi namin tanong, sa tingin mo, anong problema ni dudulot ng traffic sa environment? Nasabi mo nga na asthma. Paano ba, sa tingin mo, may solusyon pa ba para masolusyonan yung problema yun? Hindi, kasi para sa akin yung main problem ng traffic sa environment is air pollution. Kasi nga 'di ba, gumagamit yung mga jeep natin ngayon ng fossil fuels, yung nagbo-burn sila ng fossil fuels. So, kapag traffic, andun lang sila lahat, parang nakaipon lang lahat ng jeep doon sa isang road. Tapos dumadami din yung yung nare-release na burned fossil fuels. So, naapektuhan yung atmosphere doon sa part na yun. Then, in the long run, madideplete yung ozone layer dun sa part na yun. So, para sa akin, air pollution yung main problem sa traffic. Then, yung solution, sa tingin ko yung solution talaga is yung ibang tao is magko-commute na lang sila imbes na dadali nila yung sarili nilang car, ganon. And kung hindi pa masolusyonan yung traffic sa ganon, sa tingin ko it's best na limitahan yung pagbili ng cars dito sa Philippines. Katulad nung system nila sa Singapore, hindi kasi lahat ng tao pwedeng bumili ng sasakyan doon kasi kailangan mo pang ng proof. Parang may sasabit ka pa na proof sa kanila na kaya mong buhayin yung sarili mo, yung family mo. Kailangan mo ipakita yung income mo para may proof ka na afford mo talagang bumili ng sasakyan. Hindi katulad kasi dito, kahit sino pwede bumili ng sasakyan basta may pang down payment sila. So, ayun. For the last question, ito, sabi mo nga kanina, malimitihan yung mga sasakyan. Sa tingin mo, ngayong ginagawa ngayon sa ating bansa, sa tingin mo, magiging solusyon ba yung pagiging phase out ng mga lumang jeep? Kasi ang sabi, yung mga lumang jeep daw, yung malakas, yung madumi yung usok. Siya yung nag-i-emit daw nung sakit sa atin, asthma, tsaka yung mga tulad sinabi mo. Ikaw, sa tingin mo, solusyon ba na i-phase out na yung mga luma? Pwede, pero I think na it's not enough. Sa tingin ko na di enough yung pag-phase out ng mga jeepneys kasi if madami pa rin yung vehicles talaga sa road, tulad nung sa EDSA, madami talagang dumadaan dyan kasi may road, di ba? Kung madami pa rin talagang mga vehicles dito na tumatakbo, kahit na i-phase out yung jeep, wala pa rin effect dun sa overall state ng air natin. Ayun. Maraming salamat kasi nabigyan mo kami ng mga nasagot mo yung aming katanungan na talagang makakatulong sa ating bansa. Salamat. Call ko lang. Pwede may cut-cut yun. Kaya na ano ko eh.
dahil po sa aming Okay. Hello. So, andito kami ngayon. Interviewin po namin si Sir Loy about dun sa topic namin sa project namin is traffic. So, sir, sa tingin niyo po, ano po yung effect ng traffic? sa community. Yes, sir. Well, number one, pag pinag-usapan natin yung traffic, if I am a businessman, ang effect sa akin nito is, number one, it's practically loss of time. Pag lost time, dahil nadidili yung biyahe ko, nababawasan din yung opportunity ko as a businessman to produce. Let's say, if I have products na shorten yung period ko to produce a product or to deliver a product. Pag nangyari yun, that's equivalent to lost opportunity. So, income, opportunity to earn. So, practically, it talks about economy. So, bagsak din economy in the city or probably the country. The other item will be loss of resources. Dahil nauubusan ako ng pera sa gasolina, maintenance sa sasakyan, overheating, so forth and so on. So, another loss. So, pag pinag-usapan ng traffic, pagdating sa consumer and producer or business side, it's definitely a cost. Walang nakikinabang sa traffic except those who are producing gasoline. Kasi sila yung bibili ng gasoline, wala namang magandang result na napupuntahan yung gasoline nila. Okay? But the worst thing here, because of that gasoline, okay, pag ginamit mo in your engine, pag nag-operate ka ng engine with the gasoline, at nagkaroon ng traffic condition, nagkikreate ka naman ng pollution and degradation of air doon sa area na may traffic. For example, it produces a lot of ppm, this is parts per million, na kinocontribute mo sa air that causes unsafe condition for people, for example, for the kids and adults. Kasi pag humihinga sila, nagkakaroon ng particulates coming from unburned fuel. Okay? And this unburned fuel causes so much effect in the body system. Hindi favorable to. This is something not so good. In fact, it can lead to cancer. These are unburned fuels and these are carbon. Okay. So with that, hindi nagiging favorable na naman. So much so for those people na may sakit sa lungs, sa heart, and those people na tipong nagdadalang tao. Okay. Kasi pati yung batang nasa loob is affected by this fuel. Fuel emission or unburned fuel emission. What else? During a traffic, nag-increase, of course, nag-increase din yung temperature. Ano yung effect ng temperature ngayon directly to a person? So, everyone is then exposed to extreme heat. At that heat, practically, na-expose tayo sa condition na nagkakaroon ng behavioral change in attitude. Mag-iinit ulo mo, mabubwisit ka dahil traffic, kung ano na iniisip mo, and that practically leads to road rage. Okay? Driver ka, I'm doing my best to maintain the traffic, tapos gusto mo kasing makarating sa pupuntahan mo, mga agaw ka ng lane. Ako naman sumusunod, magagalit sa'yo, and it becomes a road rage. So, it has so much effect, both behavioral, environmental, pati yung community has a big change and has a big effect. So again, going back to the main question mo, ninyo as part of your requirement, ano yung effect ng environment, nung traffic? A simple word, traffic, pag sinabing environment, it comprises of land, air, water, people, facilities, infrastructure. So that traffic itself is a big issue. So how do we resolve the issue? There's so much attempt, lalo na sa Pilipinas, to eliminate or eradicate or control traffic. But I guess based on problem on leadership, resources, capability, and number 4, behavior of each and everyone, parang it's so difficult to resolve traffic here in Manila or in the Philippines, should I say. Hindi, ang solution doon, yung number 1, yung capability ng locality, the leadership, meaning the national government and the local government to design an infrastructure. Ngayon, ang dami na nun. Number 2, yung behavior ng tao. Pag traffic, so you stay on a specific lane, huwag ka na mag-create that can cause road rage.
Okay, tapos probably maintenance. Kasi isang issue sa traffic, yung nasisiraan din yung sasakyan during a traffic. And that practically leads to preventive maintenance of the vehicle. Dapat alam mo na yung sasakyan mo pag nag-init, pag nagtagal, magloloko. So dapat i-resolve yan. So there's a problem and that's practically preventive maintenance. Okay. And practically all of these things boils down to an issue, which is behavioral. Pag-uugali at pagkikilos. Okay. So, alam mo may traffic, huwag ka nang magwangwang. Alam mo mag-traffic, huwag ka nang mainit ang ulo. Alam mo magta-traffic, huwag ka nang dumaan doon. Alam mo may traffic, dapat sasakyan mo is ready to handle these conditions. Alam mo may traffic, huwag ka nang bili ng kung ano yung sasakyan. Alam mo may traffic, huwag mo nang dalhin yung anak mo and so forth and so on. So, it's practical discipline, behavior. And that will answer everything.